Para makabuka magkuan mi butang mig papel diri sa saging para di siya masunog. Nang butang ag papel mga kabuka kay ting init manguron, ting inita ba. Oh my god. Maumo ko ni maka sunburn mga kabuka. Saging init nang la na siya ay kuan siya ay papel. Protection sa init. Para di siya ma sunburn. Ayun, pakita na ako sa inyo mga kabuka kung saan pagbutang papel mga kabuka. Let's go. Ayan mga kabuka mo na siya. Pagbutang og papel. Tabunan na ang saging para di siya masunog. Di siya ma sunburn. Oh wow. Ayan siya ulanan. Oo. Para sa mga kabuka, ting init manguron. Basta ting init. Hinanglan siya og papel. Para di siya masunog, ma-sunburn. Pag once kasi ma-sunburn ang saging mga kabuka, reject. Di na siya, wala nang bibili. Ang bibili. Ano? Japan. Ayan, sa kulalan. Dagan may dali mga kabuka. Ako ipakita sa inyo ang umanang mga kauban. Let's go! Ayan mga kabuka mo ni attire sa mga taga-sagingan. Ayan. Ang mga dala mga kabuka, hagdan mo na ginagamit. Mo ni shotgun dire. Kanyon. Ayan si Valentine. Kanyon Valentine. Ayan mga kabuka. Ay mga kabuka, di na gina siya sunog sa init. Kaya gitabunan naman siya. Di ba, Col? It's a beautiful banana pits. Ayan. Muna siya ay maganda yung resulta na mga kabuka kay di sa maigog init. Hindi po siya makuha ng mga punggos. Mga sakit sa saging. Ay gibalot pa siya mga kabuka. Ayan. Si Men. Kuyaw kayo mga attire mga kabuka. Ay mga kabuka na namin sa tunga sagbutan. Ay mga kabuka. Butangan na sa papel ni Inday Valentine. Ay mga kabuka.
kabuka. Perting luyaha ba? Perting mag-inita. Papayag, men. Ano? Ang mga kawan, mga kabuka, perting ng luyaha kay perting inita. Grabe na yung trabaho din mga kabuk. Ayun, perting inita mga kabuka. Mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!